Hello everyone! So this is Teacher Christina and welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kakalimutang i-click ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Okay, so kung napanood nyo ang aking mga previous videos, so meron akong tutorial about the Zoom app or the Zoom Cloud Meeting, kung paano ito gamitin, as well as the Messenger Room. So, ang Messenger Room is para ring siyang Zoom app or para ring siyang Google Meeting. Well, dito sa video na to ay ipapakita ko sa inyo or i-introduce ko sa inyo ang isang app naman. Bali, hindi naman siya talaga app kasi nasa loob na siya ng isang app which is the Facebook. So, para itong Google Classroom. So, ang tawag natin dito is a Facebook Classroom or the Social Learning App or the Social Learning Classroom. So, kung gusto nyong malaman kung paano gamitin itong Facebook Classroom na sinasabi ko sa pagtuturo, well, let's watch the video. Okay, so let's start the tutorial for the Facebook Classroom. So, gaya nga na sinabi ko, Facebook Classroom, syempre ang i-open natin ay ang ating personal Facebook account. So, pupunta tayo sa ating Facebook account, sa facebook.com, syempre. And then, makikita nyo dito sa upper part ang inyong profile, ang inyong name, and then dito naman ang home, and dito yung create. So, itong create na to ang ating i-click para makagawa tayo ng Facebook Classroom na sinasabi ko or the social learning group. So, let's click create. Okay, so after clicking the word create, i-click naman natin ang group. So, mag-create tayo dito ng group. So, katulad ng paggagawa ng other Facebook group, so ganun din siya. Yun nga lang, ito is parang Google Classroom. So, about ito sa education or so pwede siyang gamitin sa klase. So, i-click natin itong group. Okay, so after clicking the group, makikita na natin yung create new group. So, ito, maglalagay tayo ng group natin or name your group. Ilalagay ko na lang dito is, halimbawa is, grade 2 class. Okay, so depende syempre sa inyo kung anong name ng inyong group or kung anong name ng class ang gusto nyong ilagay. So, next is add some people. So, dito, i-enter mo ang names nila sa Facebook or ang email address. So, sa tingin ko, mas applicable siya sa higher grade level or sa mga high school na junior and senior high school. Kasi sila na yung may Facebook account. Pero sa nakikita ko rin naman, yung mga bata, meron na rin silang Facebook account. Siyempre, gagamitin na naman natin to sa klase. So, okay lang naman siya. Kaya lang, siyempre, dapat, kung may Facebook account yung bata or yung student, since minor, dapat is guided pa rin to ng parent. So, yan, i-click mo lang to, mag-enter ka ng name or ng email address ng pupil na gusto mong i-invite. So, after that, you will choose the privacy. So, since minor yung mga pupil natin, ang i-click nating privacy is private. So, naka-private to. Syempre, naka-private to sa Facebook Classroom na gusto mong gawin. Okay. Okay, so after clicking the privacy, which is private, what's the next thing to do is to set the group as visible. Syempre, para makita siya ng member mo. And then, click the word create. Okay, so after that, nakita nyo ba? After clicking the word create, nagawa na natin ang ating group, ang ating grade 2 class. So, yan. Meron na tayong group para sa klase or para sa mga pupils natin and for learning. So, after that,
ipa-personalize natin tong group na to. So, lalagyan natin ng photo or ng cover photo. Let's click the upload photo. And then, halimbawa na lang, is ito yung ilalagay kong photo for the classroom. Okay, so it's uploading yung ating cover photo. Ayan. Okay, so after that, click the word save. Okay, so after that, para lang siyang katulad ng paggawa ng ordinary groups sa Facebook. But then, kailangan natin siyang magawa for education or for class kasi tinawag nga natin siyang Facebook Classroom. So, kung nakikita nyo dito, sa bandang gitna, nakalagay is joined, notification, share, and more. So, i-click natin tong more. Okay, after clicking the word more, i-click naman natin itong edit group settings. Okay. So, after clicking that, makikita natin itong group name. Yung nilagay natin kanina is grade 2 class. And then, group type is general. So, i-change natin siya. Okay. So, syempre, ang pipiliin natin, since ito ay gagawin nating Facebook Classroom, ang pipiliin natin is social learning. So, social learning, organize posts into a unit or series of unit that members can see. So, let's click the social learning and click the word save. Okay, so after that, pwede ka ring mamili sa landing tab kung discussion or units yung ilalagay mo. And then description, kung ano yung gusto mong sabihin dito sa Facebook Classroom mo, location, tags, and you can link it on your page or your personal account. You can also change the color. So, for example, I choose this and click apply. And yan nga. Okay, so membership approval. I-click natin is only admin and moderator. So, syempre, ikaw lang yung mag-a-accept ng membership. So, since ikaw yung teacher, you can also put in a membership request, ask questions. So, magtatanong ka muna bago sila ma-approve sa group. And yan. So, katulad rin siya ng paggawa ng ordinary pages. Yun lang, ang ginawa natin dito is sa social learning group. So, for education. Sa nakikita ko na to sa mga group ng teachers kung saan nag-upload sila ng mga files for teaching. So, ito na yun. So, inirelate lang natin siya sa classroom. So, sa Google Classroom. So, tinawag natin siya na Facebook Classroom. And let's click Save. Okay, so now ready na ang ating Facebook Classroom or ang ating social learning group. Pwede na tayong mag-create ng topic dito sa side na to. Pwede rin tayong mag-invite ng friends or ng pupils, ng learners natin dito sa side na to. And write post, syempre, alam na natin yan kung magra-write post tayo. Kung maglalagay tayo ng photo or video, so dito yung i-click natin. Alam na natin yan. Meron din ditong live video. And yung more is if you want to add a file or a document. So, yun. Pwede kang mag-add ng file. Yan. So, same as Google Classroom. So, pwede kang maglagay ng post, ng photo, ng video, ng live video, and ng file ng documents. If it is a Word, Excel, or PowerPoint. So, yun nga, it will serve as your activities, your quizzes, your assignment, and the way na rin for communicating
with your learners or with your pupils. So, same lang siya. And katulad nga din ng ating ng ibang Facebook groups. So, 'di ba, mayroong Facebook groups for buy and sell, may Facebook groups for kung ano man, for general. So, yun nga, ito naman is sa social learning or sa pag-aaral or sa pwede natin gamitin in education. So, yun, madali na naman yung pag-add ng file, i-click lang natin yan and then mag-upload na tayo. So, yun po. Kung may natutunan po kayo dito sa video na to, sa paggawa ng social learning group, or ng tinatawag ko na Facebook Classroom, so hit the like button, and kung bago ka nga sa aking channel, don't forget to click the subscribe button and the notification bell para sa susunod kong video ay updated ka pa rin. So yun, sana po makatulong ito sa inyo and thank you so much for watching.